Well, sinasabi nung Nobel laureate awardee na si uh, Gunnar Myrdal, ang pinagmumulan ng korupsyon ay yung discretion na ibinibigay ng gobyerno sa mga taong korup. So, mabuti po talaga yung intensyon ng batas at nung nasa mababang kapulungan na ko diyan ay uh, si Dr. Um, Sinibaytong doktor na Iloilo -ilo congressman, um meron Red, ang nagsulong niyan, um, no, yung anti-red tape law, no. Mm. Ang problema po Bagamat mababawasan ng diskresyon kung aalisin yung mga sagabal sa pagkukuha ng mga permit para ikaw makanegosyo, habang narariyan ng korupsyon, problema pa rin po yan. So yung anti-red tape law natin, pamamagitan para mabawasan yung diskresyon at mabawasan yung posibilidad ng korupsyon. Pero kung korup talaga yung mga tao dyan sa mga LGUs at iba't ibang ahensya ng gobyerno, magre-reklamo at magre-reklamo pa rin ang mga namumuho ng mga kumpanya. At sa 32 years of practice ko na po, parang ang mga foreigners talaga, dismayado na talagang systemic ang korupsyon sa Pilipinas. So sabi ko nga, eh, ano bang solusyon dito? Baka mamaya kinakailangan eh, lahat ng antayin na lang nating maging mga adults yung mga kabataan at baguhin talaga ang buong paningin sa mundo. Kasi dito po sa Pilipinas, parang tinanggap na natin yung konsepto ng SOP. Na meron talagang dapat na binabayad dahil hindi dapat tinatanggap ng mga mamamayan. Dapat tayo talaga zero tolerance to corruption. At hindi matitigil ang corruption habang namimigay tayo ng suhol. Kinakailangan talaga pag merong nagpahiwatig ng na gusto nilang suhol, kapalit ng serbisyo ng gobyerno, magdemanda yan lang po ang solution. Well, yan po talaga isang pamamaraan para nga masunod yung sinasabi ni Gary Merrilldale, tanggalin mo ang discretion. Tanggalin ang discretion. Nang sa ganon, pag merong kang listahan ng requirements na comply requirements dapat ibigay. So, pero ang katotohanan po niyan, kahit i-digitalize mo lahat 'yan, kung uuupa pa rin yung corrupt na gobyerno na hindi pa rin pipirma kahit ano mangyari kung hindi siya bibigyan ng lagay wala pa rin mangyayat. So, hindi po solusyon sa kahit anong problema yung pagbabago ng saligang batas na para payagan silang uh, mamuhunan sa mga industriya na riniserba natin ngayon sa mga Pilipino lamang. Ang solusyon po talaga ay ikulong lahat ng korap. Dahil yan po ang number one disincentive para mga dayuhan ay pumasok at mamuhunan dito sa Pilipinas. Ang nakapagtataka nga eh, bakit biglang nagbago ng posisyon ng presidente? Kasi tanda-tanda po talaga sa simula ng administrasyon niya, hindi siya sangayon sa pag-amenda ng economic provisions at sabi niya talaga, hindi niya kinakailangang baguhin yung mga economic provisions para tayo maging maunlad. O, to the credit of the President, itong nakalipas sa taon, we are the second fastest growing economy next, next only to India. O, tamang sinabi niya, eh bakit ngayon ang sinasabi ay pabor na siya sa pag-amenda ng economic provisions? Hindi ko lang alam, mga partners, kung meron talaga tayong audio na nagsasabi ng ganyan ng Presidente or again through sources. No? Pero sa akin pananaw, mayroon talaga siyang paninindigan na walang kinakailangan baguhin din sa saligang batas. Kaya nga nagtataka ako eh at nagtatanong, sino ba talaga nagpapatakbo ng gobyerno ngayon? Dahil yung inisyatibo na baguhin ng saligang batas, nang galing yan kay Mr. Espeker, the presidential cousin. Eh bakit ngayon, yan na rin ang paninindigan ng presidente at nagbago na dun sa una niyang pahayag. Who is really in control? O oh, yun nga po aking pagkakaintindi rin. Nagkaroon ng ganyang deklarasyon. Eh bakit ngayon sinasabi ng mga presidential cousin uh, na sumasang-ayon sa kanilang adikain ng presidente na kinakailangan banguhin ang economic provisions? Dahilan nga kung bakit inatasan niya ang Senado to take the lead. Eh bakit nagbago? Yan ang hindi ko maintindihan. Tapos ngayon, sinasabi nila, hindi na kinakilang isulat yung non-cooperation. Pabago-bago nga po ang isip ng presidente. Sa totoo lang. Ako po, particular sa ganyan, dahil bilang spokesperson, nung panahon ni Presidente Duterte, nakasulat po sa akin lahat ng pronouncement ng presidente. Hindi po totoo na never nagbago ang presidente sa kanyang mga posisyon. Nagbago po siya. Alin? Unang-una, same-sex marriage. Alam ko po yung mga pagkakataon kung kailan siya nagbago. Pero kaunti lang po yung issues na yan na nagbago siya ng posisyon. Same-sex marriage, yan talaga, pabago bago siya ng posisyon. Kasi meron daw siya mga brother-in-law na um, LGBT, no? So, paminsan-minsan, uh, sabi niya, pwede, paminsan-minsan, hindi. Pangalawang beses pa, yung sa BARM. Kung kinakailangan bang ituloy ang eleksyon o ip ipagpaliban ng eleksyon ng BARM. Ayan, dyan po siya pinakamaraming beses nagbago ng isipan. Pero ang ating Pangulo pong Marcos, sinabi niya, Pebrero, iba na ngayon. Non-cooperation ICC, seven months ago, nagsalita ang Secretary of Justice na bago na ngayon ang, ang, ang paninindigan. Tapos binalik naman niya na hindi tayo makikipag-cooperate. So, eh, hindi ko maintindihan kasi kung bakit ganun ang proseso. Napapansin niyo ba yon mga partners? Eh nga nagdududa bakit ako nag-i-insist na isulat in writing. Ayano, no? binasa mo yan, no? Mm. And yet, ito nga yung pirma is what is dividing the nation. Dahil nga doon sa pamamaraan ng ginagawa nila. At saka pati na rin doon sa pagnanasa na magguhin ng konstitusyon, nagaya nga ng sinabi ni Chief Justice Davide, eh, wala namang dahilan. Oh. So, wag niyo po akong sisihin ha, kung ako ay very legalistic in my approach lalong-lalo na sa issue ng cooperation with the ICC. Well, sinasabi ko po, pwede magbago ng isipan ng ating mga um, liderato, pero wag naman po sa napakadaming issues. No? <laughs> si Presidente, dalawa lang po ang aking na-trace. Napabago-bago siya ng isip niya. Same-sex marriage at saka eleksyon ng BARM. Pero ito po, marami na po eh. Maitindihan ko anong iisipin na ngayon. ba? Diba? Pero ito po ay fundamental eh. Dahil ito nga po ang kaluluwa ng bayan. The soul of the nation is the constitution. Para sa isang taon, ay eh, magbagus magbago siya ng isipin, isipan. Eh, nakakalito talaga. Diba? So, kaya tuloy, hindi mo rin masisa yung mga kongresista. Kung susunod o hindi doon sa mga instruksyon ng um, speaker. Kasi, ayan ang binang, binanggit ngayon ng presidente. So, kung ikaw ay kongresista, abay, yan ang gusto ni presidente, ibigay natin. And yet, ang problema kasi is, he has never gone on cam, on the record, dun sa mga sinasabi ni Senate President Migzubiri. Hinayaan niya magsalita si Senate President Migzubiri at hindi siya nagsalita mismo sa harap ng media at sa harap ng taong bayan kung anong paninindigan niya dito sa ongoing bribery initiative. So kung pakinggan mo ngayon, ito ang latest pronouncement kahapon lamang, eh mukhang pabor siya sa pirma. O kung ikaw ay kongresista, ititigil mo ba yung pirma? Siyempre hindi. Dahil nagsalita ng ganyan ang ating presidente. So, ito lang po ang ating news update ngayon mga kadiyo. And please comment down below kung ano ang masasabi nyo sa video na ito. And please, pakisupport naman ang ating Facebook page para magpatuloy pa tayo sa paggawa ng bagong news update. Maraming salamat po at magandang araw.